na ang episodes 324. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Nakapuntos nga si Sakuragi, pero hindi naging sapat para mapababa ang lamang ng Pusyan High School. Mapupunta nga sa panig ng show ang bola at hawak na nga ito ni Miyagi. Nang biglang nagkat sa gitna si Rukawa, kaya idinrap dito ni Miyagi ang bola. Sakto nga kay Rukawa ang pasa. Sabay atake nito. Pero pinigilan siya ni Ryu. Pinilit pa rin nga ni Rukawa na makalapit sa basket. Sabay angat nito. Pero hindi nagpabaya si Ryu at Wakato kaya sinabayan nila ito sa ere. Kaya ayun, nablock nila ang tira ni Rukawa. Maling-mali ang ginawa mo, Rukawa hindi nyo madadaan sa gigil ang laro. Dapat kayo maging kalmado. Hindi tuloy nagiging maganda ang resulta ng laro nyo. Ang dami nyong nagiging error. Puna nga ni Coach Takato. Yan ang hirap sa Shoku. Sa kagustuhan nila na makabawi agad, pinipilit nila ang hindi dapat. Sabat nga ni Coach Tauka. Ano ba yan? Kanina pa nagkakalat ng Shouko. Paano sila mananalo niyan? Hindi na talaga maganda nagiging takbo ng laban. Pansin nga ng mga kaibigan ni Sakuragi. Tumalsik nga ang bola at nakuha ito ni Akio. Sabay dribble niya papunta sa court nila. Hinabol naman siya ni Mitsui. Sabay attempt nga ni Akio ng layup. Sinubukan siyang sabayan sa air ni Mitsui pero hindi na inabot ang tira ni Akio. At yun, pasok ang bola. Puntos na naman para sa Pusyan High School. Ang iskor ay 10-2. Walo na ang lamang ng Pusyan sa Shohoku. Pag hindi kaya Rukawa, huwag mo ipilit. Hindi natin sila matatalo kung magiging agresibo kayo. Paalala nga ni Akagi. Tiningnan nga lang niya si Akagi. Hayaan mo na, Gori. Mapride talaga yan si Rukawa. Wala tayong magagawa sa tao na yan. Mitsui, hanap ka ng magandang pwesto. Try natin sila tirahan sa outside perimeter. Gamitin natin ang triangle offense. Baka sakali, dun gumana ang play natin. Wika nga ni Sakuragi. Tama si Hanamichi Mitsui kung saan ka komportable, doon ka pumwesto. Wika din ni Miyagi. Okay sige, sagot ni Mitsui. Masyado ng malaki, ang lamang ng kalaban. Delikado ito. Baka mahirapan ang mga player na makahabol. Dapat na siguro humingi ng timeout si Coach. Bulong sa sarili ni Ayako. Pero si Coach Anzai nakatingin lang sa mga player niya at parang may iniisip na malalim. Kaya pa yan, Shohoku. Nasa first half pa lang naman. Hindi pa dyan nagtatapos ang laban. Sigaw nga ng mga tagahanga ng Shohoku. Nasa panig na nga ng Shohoku ang bola at hawak na ito ni Miyagi. May binabalak ang Shohoku. Mukhang magbabago sila ng opensa. Pansin nga ni Coach Tauka tama ka. Sa tingin ko, sa outside manggagaling ang tira. Minsan ko na kasi nakita na ginawa nila ang play na yan. Sabat nga ni Coach Takato. Lumubog nga sa ilalim si Mitsui. Maya-maya pa, biglang senyas nga ni Miyagi. Kaya bigla itong umangat. Hinabol nga ni Asahi si Mitsui. Pero naipit ito ni Sakuragi at Akagi. Kaya naman, malayang nakapwesto si Mitsui sa 3 point area. Sabay bullet pass nga ni Miyagi. Pagkakuha nga ni Mitsui sa pasa, tumira na agad siya. Dahil open siya, ayun, pasok ang 3 points niya. Puntos para sa Shuhuku. Ang score ay 10-5. babasa sa lima ang lamang ng pusyan. Ayos, nakapuntos din sigaw ni Mitsui. Gumana play natin. Hindi agad nila ito nabasa. Wika ni Sakuragi. Tama ka Hanamichi. Sagot ni Miyagi. Huwag muna kayo magsaya. Lima pa ang lamang nila sa atin. Wika ni Rukawa. Maganda ang ginawa niyo Shohoku. Pero hindi yun sapat para magsaya na kayo. Kayang-kaya bawiin ng mga player ko ang ginawa niyong puntos. Nising sabi ni Coach Akuma na tiwalang tiwala sa kakayahan ng mga player niya. Sabi ko na, triangle offense ang gagawin ng Shouko. Pansin kasi sa posisyon nila. Wika nga ni Coach Takato. Pero hindi yung sapat para masabi natin na gumaganda na ang laro ng Shouko. Sabat na naman ni Coach Tauka. Ganyan lang si Kayang-kaya nyo naman ang pusya na yan. Patunayan nyo na kaya nyo sa kanila makipagsabayan. Sigaw nga ng mga tagahanga ng Shuhuku. Nasa panig na nga ng pusya ng bola at hawak na ito ni Raiden. Habang idinidribble niya ang bola, hinaharas naman siya ng depensa ni Miyagi. Nang bigla itong nakalsot, kaya naman sinundan siya ni Mitsui. Ang hindi alam ng Shouko na nasira na nito ang depensa nila. Kaya biglang pasa ni Raide ng bola kay Asahi na open sa 3 points. Yari, na-open ang number 5 ng pushan. Sana naman hindi pumasok ang tira niya pag bumitaw siya. Wika ng mga kaibigan ni Sakuragi. Pagkakuha nga ni Asahi sa bola, sinubukan siyang habuli ni Miyagi pero hindi na niya inabot dahil nirilis agad ni Asahi ang bola. Pumasok nga ito. Puntos para sa pushan. Ang score ay 13-5. Balik sa walo ang lamang ng Pusyan. Biglang natahimik ang mga tagahanga ng Shuhuku. Hindi nga sila makapaniwala na tinambakan ang mga ito. Hindi alam ng Shuhuku kung sino ang dedepensahan nila dapat na humingi ng timeout ang coach nila bago pa sila tuluyang tambakan ng Pusan High School. Wika nga ng coach ng Mingqing. Limang minuto na mga kaibigan ang lumilipas pero wala pa rin magawa ang Shoku sa defending champion. Hindi ito maganda para sa team nila. Wika ng announcer. Ngayong taon, mas pinalakas ko pa ang shooting range ng mga player ko. Kaya hindi ako apektado sa ginawang 3 points ng Shohu kanina. Dahil alam ko sa sarili ko na hihigitan yun ng mga player ko. Ngising sabi ni Coach Akuma. Tumayo nga si Coach Anzai at humingi na ito ng out. Mga kaibigan, sa wakas, nag-timeout na ang Shohu ko. Ano kaya magiging plano ng coach nila? Makakaya na kaya nila mabago ang takbo ng laban? Yan ang susubay-subaybayan natin. Wika ng announcer. Nagpuntahan na nga sa kanya-kanyang bench ang magkabilang kupunan. Sa paghingi ng timeout ni Coach Anzai, may mababago kaya sa takbo ng laro ng shohoku O mas lalo silang ibabao ng pusyan? Mabuti pa, sabay-sabay natin yan abangan sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, Disclaimer lang ka anime, ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa orihinal na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe. at pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye.